Dito sa Saudi, 1.5 plus 3 lang kami. Sa mga iba naman na susubok dito, kung may mataas na offer ay tanggapin nyo po. Hindi ko po sinasabi na tanggihan nyo kung meron naman. Sa akin po kasi, kung sa palagay ninyo na okay sa inyong 1.5 plus 3 ay kayo po ang mag-decide para sa sarili nyo. Ngayon, real talk tayo ulit. Worth it ba ang 1.5 plus 3? Nasa sa inyo din po ang kasagutan, wala sa aming mga sumubok na. Hindi po yan worth it kung hindi po kayo magiging maayos sa paghawak ng pera. Ang kagandahan kasi dito sa Saudi, maraming libre, bahay, transportation, kuryente, tubig, pag maswerte ka pa pati internet. Pagtapos naman ng kontrata, pag may extended ka, libre ang ticket at bayad pa ang bakasyon mo. Libre din ang health insurance dito, dental, gamot at pag na-hospital ka, libre. Depende po sa kategory ng insurance ng company nyo. Maraming advantages dito kung ako ang tatanungin. Sa tagal ko na dito ay sa tingin ko, worth it para sa akin ang pag-abroad ko. Ibang-ibang company ng Pilipinas kesa dito base sa experience ko. Mas gumanda ang buhay namin simula na nag-Saudi ako. Oo, mababa yung 1.5 plus 3. Pero dyan ko nabuo yung dati hindi naman namin pinangarap ng asawa ko. Sabi ng iba, malayo ka sa pamilya. Oo, totoo yan. Pero hindi mo ba sila nakakausap araw-araw? Sabihin man nating wala ka doon ng physical, pero yung commitment mo para sa pamilya mo andyan. Hindi nawawala. Madali lang sabihin na sa Pinas na lang kasama mo pa sila. Pero hindi niyan mababayaran yung makikita mong lahat ng anak mo na kumakalam ang sikmura. Oo, andyan ka nga sa tabi nila palagi. Pero lagi ka naman nasa inuman gabi-gabi. Kami, pagbakasyon, oo isang buwan lang yun, limitado. Pero araw-araw kaming kasama nila at sinusulit ang mga sandaling nandyan sila sa tabi namin. Ngayon, kayo ang tatanungin namin, ano ba sa tingin nyo ang salitang worth it? Worth it bang malayo ka sa kanila? Pero may bibigay mo yung mga pangangailangan nila na hindi mo naibigay nung nasa Pinas ka at unti-unting umasenso at sa hinaharap ay guminawa. Or, worth it ang kasama sila. Pero marami kang kulang na hindi mo maibigay dahil kapos ka. Sabi nga, ang panahon lumilipas. Marami pwedeng mangyari, pero ikaw ang may hawak ng sagot sa tanong mo kung ano nga ba ang kahulugan ng sinasabing worth it.